Hello everyone, this is Dr. E and for today, pag-uusapan naman natin yung triangle congruence using SSS postulate at SAS postulate. Iba't iba ang pamamaraan kung paano natin ipoprove na ang dalawang triangles ay congruent. So for today ay pag-uusapan naman natin kung paano natin gagamitin yung SSS at SAS congruence ng ating mga triangles ngayong araw na ito. So umpisa natin syempre yung postulate ng side, side, side dito sa ating congruency ng ating mga triangles. So, ibig sabihin lang ng ating acronym na yan ay yung ating mga corresponding sides ng ating triangle kapag siya ay, yung mga corresponding sides niya ay congruent yung dalawang triangles na nakikita natin. So, mapapansin ninyo na si side AB at side DE may tigisang guhit. So, sila ay congruent at corresponding. Si BC at si EF may dalawang guhit at si AC at si DF ay may tatlong guhit. So, since corresponding sila and at the same time, yung mga markings, it tells you that they are congruent or magkaparehas ng sukat. Therefore, yung triangle ABC ay congruent kay triangle DEF tulad nitong conclusion natin na isa sa mga postulates dito sa ating theorems ng geometry. Now, according to the SSS postulate, if the three sides of one triangle are congruent to the three sides of another triangle, then the two triangles are congruent. So, gamitin natin ang postulate na yan para naman makapag-prove ng mga statements dito sa ating problem for today. So, let's say na meron tayong quadrilateral with a diagonal. So, meron tayo ngayong ABCD na quadrilateral at meron tayong mga given information at ipoprove natin na si triangle ABC ay congruent kay triangle BDC or DCB. So, una natin gagawin syempre sa ating mga proof, hindi mawawala yung unang statement which is yung given information natin. At makikita natin dito sa markings na to na congruent si AB kay CD, at congruent din si AC kay BD. And from here, ito yung ating quadrilateral at alam natin na ito si A, B, C, D. Meron tayong diagonal dito at sa given information, si AB congruent kay CD, si AC ay congruent kay BD. Now, ang pwede nating susunod na statement dito ay yung common line segment nila or yung connection ng dalawang triangles which is si CB. So yun yung susunod natin doon sa ating proof dito. So meron na tayo dito sa first statement at ang susunod nating statement at since si CB ay contained kay CAB at BCD, gamitin natin yung reflexive property na kung saan si line segment CB ay congruent kay line segment CB which is reflexive property natin na pwede natin gamitin as the second statement in our proving. So, yan yung ating tinatawag na two-column proof at yung ating line segment CB ay common sa dalawang triangles natin kaya in-establish natin yung reflexive property. And from here, since alam natin na ito ay common kay ABC at BCD, kapag hiniwalay natin itong dalawang triangles na to, mapapansin nyo na ito, yung angle na yung side na yan ay magkaparehas or identical or congruent. So, mapapansin nyo na pwede na natin gamitin si SSS
postulate na ma-prove na congruent nga yung ating triangle. Kaya yung ating reflexive property dito kanina, pwede na natin gamitin na si triangle A, B, C ay congruent kay triangle C or DCB according do sa ating statement na nandito. Kaya yung ating side postulate yung ginamit natin para ma-prove na yung ating triangle ABC at triangle DCB ay congruent dahil kay side, and sides nila ay magkakaparehas mula doon sa ating na-prove na relationship dito sa ating quadrilateral. So, SSS postulate yung ating last reason dito sa ating statement. So, ito yung pamamaraan kung paano natin gagamitin yung congruency ng ating triangle using the side postulate. At yung susunod naman nating item, yung ating side angle side postulate. At according sa side angle side postulate, if two sides and the included angle of one triangle are congruent to two sides and included angle of another triangle, then the two triangles are congruent. So, ibig sabihin yan, mapapansin ninyo sa dalawang pares natin ng ating triangle na ito, itong si AB ay congruent, kay DE at corresponding sila at si AD, angle A at si angle D ay corresponding at magkaparehas din sila ng sukat, so sila ay congruent. So using the side angle and then the last item, yung ating side AC at DF ay corresponding and also congruent. So yung triangle ABC natin ay congruent kay triangle DEF according to the side angle side postulate. So paano natin to gagamitin? So let's say meron tayong given two triangles, si triangle ABE ay congruent daw kay triangle CBD. So ipoprove natin siya by, of course, using a two-column proof. So uumpisahan natin yan sa ating given. So hindi na ito yung ating shape na gagamitin sa ating proof. So from here, uunahin natin yung ating mga given information. So here, we can see na si AB ay congruent kay BC dahil isa yung kanyang guhit at isa yung guhit na dito. So isulat natin yan sa ating first line. So si line segment AB ay congruent daw kay line segment BC. And at the same time, si line segment EB ay congruent kay line segment BD dahil dalawa yung kanyang guhit dito. So pwede nating ilagay yan sa susunod na linya. EB ay congruent kay BD. At yung reason natin dito sa ating statement na yan is, of course, ito yung given information natin based on our diagram. At ipoprove natin ngayon na yung triangle ABE at triangle CBD ay congruent. So, i-drawing natin yan para mas malinaw nating masagutan yung ating proof. Mukha siyang hindi congruent, so okay lang yan dahil ito ay ating simple diagram lang para masagutan natin yung ating proof maya-maya lamang. So mas maganda or mas madali kung meron tayong diagram para masusunod natin yung ating proof ng mas madali. So ano ang susunod natin gagawin dito? So since nakuha na natin yung ating first line which is yung ating given, i-prove naman natin na si angle 1 at si angle 2 ay congruent. At paano natin ma-prove na equal si angle 1 at si angle 2? Alam natin na itong angle na na-form natin dito sa ating two triangles na yan ay tinatawag nating vertical angle. So pwede nating ilagay sa line 2 na si angle 1 ay congruent kay angle 2 using vertical angles. Kasi nga, yan dalawang yan ay na-form through our vertical angles dahil nag-intersect yung ating dalawang linya sa gitna. At yan yung pwede natin gamitin, vertical angle theorem. So,
Dagdagan natin ng theorem dito sa ating reason. At ang susunod naman natin gagawin, since alam na natin na itong side na to at itong side na to ay congruent, since vertical angles itong ating triangle na ito, yung ating angle naman dito ay congruent din. So, alam na natin ngayon na si triangle ABE ay congruent kay triangle CBD using the SAS postulate. So, ganyan tayo gumawa ng two-column proof at mas madali nating magagawa yung ating two-column proof kung naiintindihan natin yung ating mga postulates and theorems na pwede natin gamitin as reasons sa ating diagram o sa ating given problem tulad nito. So, alam na natin ngayon at na-prove na natin ngayon na si triangle ABE ay congruent kay triangle CBD dahil sa side or corresponding sides niya ay congruent mula kay AB and BC. At yung angle 1 at angle 2 natin ay congruent din mula doon sa vertical angles theorem. At yung ating side EB at side BD ay also congruent dahil given yan doon sa ating problem a little while ago. So, SAS postulate yung ating last statement para ma-prove na yung ating triangles ay congruent. Now, sa pag-identify ng ating mga congruent triangles, since familiar na tayo sa SAS at SSS postulate, mas mauunawaan na natin kung ano ang postulate na magsasabing congruent si triangle A kay triangle B. At mapapansin natin na si 13 millimeters ay corresponding kay 13 millimeters doon sa ating side, doon sa second triangle. At si angle 110 at si angle 110 ay corresponding and also congruent. At yung ating last item, meron tayong side na parehas ang sukat na 10 millimeters. So, clearly, nagamit natin yung ating SAS postulate at alam natin ngayon na si triangle 1 or triangle A ay congruent kay triangle B. So, ganyan natin ginagamit yung ating mga postulates to identify congruency sa mga triangles natin. So, we can use SAS to prove the triangles are congruent since the two pairs of corresponding sides are congruent and their included angles are also congruent. So, yan ang paggamit ng SSS at SAS postulate sa pag-prove at pag-identify ng mga congruency ng ating mga triangles. So, susunod nating triangle, meron tayong triangle A at triangle B at ipoprove natin na siya ay congruent base sa ating SSS at SAS postulate at tingnan natin kung masasatisfy yung theorem natin sa triangle na ito. So, makikita ninyo na itong ating side na ito ay congruent dito sa side na ito ng ating triangle. So, meron na tayong isang pares na corresponding and also congruent side. And also, we know na itong angle na to at itong angle na to ay also congruent because meron siyang dalawang curves or isang curve doon sa ating corner. So, yan yung ating congruent angles. However, mapapansin ninyo na dito sa ating included side ng first triangle, meron tayong dalawang guhit dito. However, yung included side natin na sana ay naandito ay walang dalawang guhit. At ang dalawang guhit ay nandun sa opposite angle nung ating given angle right here. So, in this particular case, hindi natin mabubuo si SAS dito sa second triangle dahil hindi sa included side naroon yung congruent side na kinakailangan natin. So, unfortunately, this is a no dahil hindi natin napakita na congruent siya using SAS. Dito lang sa isa, nagsasatisfy yung SAS or side angle side, pero yung corresponding triangle niya ay hindi sumusunod doon sa given information natin base sa ating mga markings. So, yan ang pag-identify ng congruent triangles using the following postulates. So, in the second triangle, the arc is not on the included angle, kaya hindi na natin siya magagamit para i-prove or pwede natin i-show ngayon na hindi congruent si triangle A kay triangle B. And for the last problem, ito yung ating
quadrilateral ulit. Pero in this quadrilateral, ipoprove natin to kung ang ating triangle ay congruent. So makikita natin, meron tayong isang guhit dito, isang guhit. So ibig sabihin, yung corresponding side niya ay congruent. At dito din, makikita natin na yung corresponding side niya ay also congruent. At makikita natin na itong linya na to ay common kay triangle 1 at kay triangle 2. So pag pinaghiwalay natin itong dalawang diamond na to, makakabuo tayo ng congruent triangle dahil ang side niya ay kaparehas lamang nung next triangle. So here, we can say na congruent yung dalawang triangles using the SSS postulate. So we can use the SSS to prove the triangles are congruent and the three pairs of corresponding sides are congruent because the triangles share a common side. So yan yung ating dalawang postulates na ginagamit sa pag-prove ng congruency ng dalawang triangle. Kaya your Numberbender challenge for the day is to prove that triangle ABE is congruent kay CBD. Meron na tayo ditong mga statements. Kailangan nyo na lang ibigay yung mga reasons kung paano siya ipoprove na congruent ang dalawang triangles na nakikita ninyo. At yan ang ating lesson for today ng ating congruency sa ating triangles. At tandaan na practice lang ang kailangan and familiarity sa ating mga theorems para masagutan natin yung napaka-challenging skill or tanong sa ating mga geometry problems na kung saan kailangan natin gumawa ng two-column proof. This is Dr. E and see you again next time.